Masakit! Masakit! Tsaka ganun na lang. Ay, masakit po. Baka maawa rin. Dito asawa ko. Hindi gagalaw si Magneti ko na gano'n. Alam mo, wala sanib na asawa mo. Di ba kanina nakita mo lalaki? Kahit ako sala ko sa stick, hindi siya nasasaktan. Wala siyang sanib. Ito may sanib ako. Hindi ito gagaling asawa mo. Alas! Huwag ka maingay! Puputulang kita ng hininga! Ubos! Matakot. Ba't naman ako matakot? Meron pa wala na? Meron pa wala na? Ayaw mo talaga. Meron pa wala na? Sagutin mo yung tanong ko, ikaw talaga nagdarasal? Ito to, ikaw nagdarasal? Ikaw ay nagdarasal? Nagsisinungaling ka pa eh. Okay ka lang. Walang mahuli. Alam naman mahuli yung mag-uutos. Utos lang yun, engot. Paano niya mahuli yun eh? Kung di naman sa mayroong kakayan. Siyempre yung magdarasal mahuli. Tarputin kita eh, sinungaling ka pa eh. Okay, kalas. Galit ka lang talaga sa kanya. Hindi ka nainggit. May gusto ka ba sa asawa niya? Ito to. Pero galit ka lang. Bakit ka na nagagalit? Nainggit ka ba sa buhay nila? May trabaho ba asawa mo? May trabaho ba ang asawa mo? Wala kang asawa? May anak ka? Ilan ang anak mo? Ilan ang anak mo? Ilan ang taon ang babae mo? Panganay, babae, lalaki? Ilang taon ang panganay mo? Ilang taon? Ilang taon ka na? Ilang eksaktong edad sa 50? Ilang taon na? Eksakto? Wala kang asawa? Eh anong ginagawa mo ngayon? Paano ka nakakakain? Sino bibigay sa'yo ng pagkain? Oh. Parang kilala ko. Parang kilala. Ay, ano naman? Ito mo. Ay, nakinausap ako ni Kuya. Ubos! Babalikan mo pa to, hindi na? Ibabalik ko na lang sa anak mo. Yung sakit. Titigilan mo na to. Kapayapaan ang una't maghari sa iyong buhay, ganun din sa taong ito. Naiintindihan mo na? Huwag ka sanang karmahin. Pasensya na. Para lang matuto ka, kailangan ko ibalik sa iyo ang 1/4 na sakit upang matuto ka tumawag sa aking ama. Naiintindihan mo? Uulitin mo pa to. Alas! Bilis! Meron ba wala na? O, bilis mo! Ayaw ko ng away, ha? Gusto ko kaya tayo magkapayapa, ha? Tigilan mo na to, ha? Alisin mo na matindi mong galit sa taong ito, ha? Anong gusto mo? Magalit ka o magpasamba ka kay Satanas? Sino bang Panginoon mo? Ang Diyos o yung si Satanas? Oh, may takot ka sa Panginoon natin. Sasambahin mo pa si Satanas? Hindi na. Hindi ka lang. Nasaan na asawa mo? Patay na, buhay pa? Patay na siya? Anong kinamatayan? Konsumisyon? Sa'yo? Anong kinamatay ng asawa mo? Hindi ka lang. Eh? Ano ka? Bisaya, Tagalog, Kapampangan, Ilocana? Kapampangan ka? Alas? Sa Pampanga ka nakatira? Wala. Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Pero Kapampangan ka? Hindi ka lang. Meron pa wala na? Ubos. Kita mo, dami niya nilagay. Ilan years mo na ito dinadasalan? Ilan taon ka na nagdarasal sa kanya? Ayaw mo magsalita. Ilan taon na?
Gaano katagal? 5 taon, 10 taon, 20 taon, ilang taon? Sa pangalan ni Jesus, ilang taon? 3 po. Sige, kalas. Hmm? Nasaan ka ditong araw na ito? Nasa bahay po. Sino kasama mo sa bahay? Nanay ko po. Nanay mo? Anong ginagawa nyo ngayon? Kumakain, nanonood ng TV, nakaupo, nagugas ng plato. Malay ko, anong ginagawa mo ngayon? Nakaiga po. Nakahiga ka? Sige. Sino kasama mo nakahiga? Nanay po. Hindi ba lalaki? Babae po. Sige, kalas. Wala na akong maraming tanong. Kalasin mo na. Tigilan mo ng galit dito, ha? Naiintindihan mo? Naiintindihan mo? Opo. Meron pa, wala na? Konti po. Sige, kalas. Ubus ng ubus. Kita mo, alam na natin, yung gano'ng kadami. Hanggang nasasaktan ka rito. Gano'ng kadami yung nilalagyan mo. Ubus. Ay, tayo mo. Patayin ko na. Magdadali yata yung camera mo. Nanto kaya ako. Ang mga tingnan. Meron pa, wala na? Konti po. Ano? Lapit ka. Ayan, sabihin na naman, may pako yan. Wala. Analis na niya. Wala na siyang sakit. Bilis! Meron pa, wala na? Bilisan mo! Naiinip na ako! Yun kaya pala hindi tumataba. Wala sa tulog din. Stress. Hinto mo yung kamay niya! Hinto mo yung kamay niya! Huwag mo nang ulitin to, ha? Pupugutan kita ng hininga. Tanda mo. Wala ka namang kwenta eh. Naintindihan mo? Wala ka nang kwenta. Puputugulan na kita ng hininga. Ibabalik ko pa yung sakit doon sa anak mo. Hindi na po. Uulitin mo ba to? Hindi po. Huwag mo na to gagawin, ha? Nangangako ka sa aking ama. Opo. Nangangako po. Ng buong kalot-apatan mo sa aking ama. Yung bukat apatan po kaya. Ayusin mo lang. Pagbibigyan kita bilang alipin ng Diyos. Pero meron akong iiwan sa iyo. Sa ngalan ni Jesucristo. Pansamantalang ibinabalik ko ang lahat ng sakit ng umalis dito sa kanyang katawan lupa kung sino man nagdarasal. Mananatili ito hanggang hindi ka tumatawag sa aking ama. Mawawala ng aking bisa ang aking sinabi kung ikaw ay patatawarin ng aking ama at kung ikaw ay tatawag ng buong puso't kaluluwa sa kanya at humingi ka ng kapatawaran. Una, sa Diyos Amang lumikha. Ikalawa, sa kanyang sarili. Ikatatlo, sa taong ito. Mawawala ang aking bisa kung ito'y bukal sa puso mo. Sumayo nawa ang iyong... Amen. Dilate. In Jesus' name. Amen. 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 And tubig. Tubig, inumin niya. Kuya, Ayan. tubig po ba? Ano pangalan niya mo na? Ikaw na Walang magbigkas. maliit, kuya. Pangalan mo na nasa mo. Cecilia. Pangalan mo na. Cecilia po. Middle name. Gitna. Ano? Panginoon po. Pangalan. Apelido. Lesa. Ilan na mata? Asawa ni kuya, nalimutan na to. Napagisip ko na. Ano ba Lapla. sa masakit sa kanya, kuya? No? Ano ba masakit sa kanya? Marami po sa akin siya. Yan natutulog. Anong pakiramdam ate? Okay na po. In Jesus' name. Idilat mo yung mata ng Diyos. Amen. Amen. Okay. Thank you so much. Kinukulam ka.